kunin ng lababo guys. Saing. Wala, hindi nakita yung sinangin. Mag-repair muna tayo. Repair ng lababo. Tulo guys. Makin po dyan. Tapos lang. Smile ka muna. Hi. Padaan. Padaan ha. Sugod. Sugat to. Ha? Sugat to. Sugat ng puso. Dibali sa ano. Sugat to. Dibali ang Guhit. ano. Naguhitan. Ang pangalan. Dibali ang